I don't know. Menu sir. Ay na magkaya ka. Ingat mga support ah. Napataba pa sila. Baka nang... Ako ba dito? Meron. Ay, magbo-bot lane sila. Tara, labanan na natin bot. Range Sir, full swap kasi. Tonight is the night. We will fight till it's over. Oh no! Help! Tara, tulungan natin to. They're overextended. Whoa, good ult! Oh! Nice, Alin! Nice! Sige, yung DK ah. Ano. Napatay ko na. Hitting bench. Napatay ko na. Woodwink! Woodwink! Hitting bench. Oh, nice kuha. Grabe. Nice Patay na. natin, patay natin. Ito yung annoying fuck muna. Sige, okay lang. Ano, bigyan mo sa akin. Ano yung ano, puta? patay Ano? ako, boys. Counter? Patay din Tatago ako. kita, tatago kita! Ano, counter? Counter ba yan? Hindi nga, walang kwenta Wala na akong ayun ah. Ayan, araw yung DK. Maaraw yung DK. Nakastand sila sa akin, nakastand sila sa akin. Ito na. Ah, ito. Sinave ni DK, DK. Ito, Vision? Andito, wala akong Okay. vision. Asan siya? Wala na, nasa mid na siguro. Lumayo ako eh. Eat you fucking... Fuck you, hero! Tara, dito. End na. Gago mag-refresh ako tapos mag-golem ako. Refresh mo na. Tara, ganyan na. Ayan, stun. No, Tangin na. GG na siya. Ano puta, ano? Diyan ka. hero, bitch. Shit! Hoy! Hindi, walang SS yan, walang SS yan, walang SS. Random araw. Wala pa ako ano ah. No SS yung Look Luna. at my golem Walang speech. kwenta yan, walang kwenta yan. Magic ba yan? Ito yung hero na. Ako yung gusto. Ito, patayin natin. Nagtitipi Ito na lang, ako ito na pabalik. lang. Ano? Diyan ka! Nagtitipi ako pabalik. Tipi ulit. Ayan, R. Disarm ako, Kuls ha. Nice Ayun one! na. Let's go! Nice one! The To. baby! The baby. Okay. The baby! The arrows. Araw ni Eme, ang ganda rin. Mid natin. Let's go! Unlosable game?